Walang habas na ginulpe ng 7 kalalakihan, ang isang matanda at isang binata. Bago umalis ang mga salarin, pinaputukan pa nila ng tig-isang bala ang 2 lalaki na nakabulagta na sa sahig. 5 taon na ang nakakalipas mula nang mapadpad si Marco Antonio sa Sitio Amurao. Ang sityong yon ay isang maliit at tahimik na pamayanan na hindi man lang umabot sa 1,000 ang populasyon. Kontento na ang mga tao roon sa pagtatanim ng gulay, pag-aalaga ng hayop, at paggawa ng mga produktong mula sa puno ng nyog na itinitinda nila sa kapatagan. Sa sityong yun, ipinagpatuloy ni Marco ang kanyang trabaho bilang isang panday. Gumagawa siya ng mga agamitang metal na ginagamit sa pagsasaka at iba pang gawain. Sinadya niyang ilayo ang kanyang pandayan sa mga kabahayan doon. Una, dahil ayaw niyang maistorbo ang mga kapitbahay sa ingay ng kanyang pagpukpok sa nagbabagang bakal. Pangalawa, ayaw na niyang mapalapit ang loob sa kahit kanino. Mayroon kasi siyang matalik na kaibigan noon na nawala sa kanya sa madugong paraan. Ito ang dahilan kung bakit siya lumikas at nanirahan sa Sitio Amurao. Isang araw, habang abala si Marco sa pagtatrabaho, dumating ang isang lalaking kasama ang 6 na taong gulang na anak nitong si Buknoy. "Pre, kunin ko na yung pinagawa kong gulok para maipamahagi na sa mga magsasaka," bungad ng lalaki habang nakatingin sa mga bagong gawang patalim na nakasandal sa dingding ng kubo ni Marco. "Sige lang pre, tapos na yung mga yan. Sinisigurado ko sa yung matibay ang pagkakagawa niyan," tugon ni Marco habang sinasalang muli sa apoy ang hawak na bakal. Iniabot niya ang mga gulok sa lalaki. "Oo nga pala pre, iiwan ko muna ulit dito si Buknoy nangungulit Gusto ka na naman daw panoorin," pakiusap ng ama. "Sige lang," maikling tugon ni Marco kasabay ng pagtango. Halos araw-araw ay naroon si Buknoy. Kung hindi inihahatid ng ama, mag-isang pumupunta ang bata sa pandayan. Tahimik lang itong nakaupo sa isang sulok, manghang-manghang nanonood sa bawat hampas ng martilyo ni Marco sa nagbabagang bakal. Mabait na bata si Buknoy. Hindi ito nagsasalita hanggat hindi tinatanong. Iyon ang kondisyon ni Marco upang payagan siyang manood. Ayaw ni Marco ng masyadong malalim na ugnayan dahil ang tanging hangad niya ay mamuhay ng malayo sa gulo. Isang araw, muling dumating ang ama ni Buknoy. Bakas ang kaba sa mukha nito. "Pare, iwan ko muna rito si Buknoy Nagkaagulo kasi sa amin May mga nagsulputang tulisan, nangingigil ng salapi at nagnanakaw sa mga bahay-bahay," nagmamadaling sabi ng ama bago mabilis na tumalikod. "Sige lang," tipid na sagot ni Marco. Wala siyang pakialam sa gulo ng sitio. Ayaw niyang masira ang kanyang katahimikan. Biglang nagsalita si Buknoy. "Kuya, ang lakas-lakas niyo. Paglaki ko, gusto ko ring maging panday para lalo kong lumakas. Pagkatapos, tatalunin ko yung mga tulisan. Sinira nila yung laruan kong panggaya sa ginagawa niyo Pagkatapos sabihin yun, ay mabilis na tumakbo ang bata pa uwi. Hindi nagtagal, natunto ng mga tulisan ang liblib na pandayan ni Marco. Sa halip na lumaban, mabilis na lumayo si Marco at nagtago sa masukal na bahagi ng gubat. Mula roon, pinanood niya kung paano winasak ng mga tulisan ang kanyang kubo at nakawi ng kanyang mga agamitan. Habang nagmamasid, sumiklab ang galit sa kanyang puso. Ang mga tulisang yon ay ang parehong mga tao na bumugbog sa kanila ng kanyang kaibigang matandang antingero. 5 taon na ang nakakaraan. Namatay ang kanyang kaibigan dahil sa pagtama sa bala sa dibdib nito. Ngunit si Marco ay nakaligtas.
Hindi tumagos ang balang tumama sa kanya dahil bago ang insidente, naisalin na ng matanda ang kanyang mutya kay Marco. Pinakalma ni Marco ang kanyang sarili. Ayaw niyang maghigante. Gusto niya ng payapang buhay. Hinintay niyang makaalis ang mga tulisan bago siya bumalik sa wasak niyang kubo. Isang linggo ang lumipas. Hindi na nagbalik ang mga tulisan. Ngunit napansin ni Marco na hindi na rin dumadalaw si Buknoy. Bagamat ayaw niyang aminin, nangungulila siya sa presensya ng bata. Kinagabihan, tinungo niya ang sentro ng sityo upang hanapin ang bahay ni Buknoy. Pagdating doon, halos panawan siya ng lakas. Maraming tao sa labas ng kubo. May 2 bumbilyang nakatirik at sa gitna ng mga bulaklak ay isang maliit na kabaong. Nang silipin niya ang loob, kumpirmado, si Buknoy ang nakahimlay. Wala nang buhay. Ayon sa ama nito, binaril ang bata ng pinuno ng mga tulisan. Doon na sumabog ang galit na kinikimkim ni Marco sa loob ng 5 taon. Walang nagtangkang lumaban. Walang nagtangkang protektahan ng bata. Mga duwag! Umiiyak na sigaw ni Marco habang yakap ang kabaong. Pero may mga baril sila. Katuwiran ng ina ng bata. Hindi natinag si Marco. Saan naglalagi ang mga hayop na yon? Sa bundok. Doon sila naglalagay. Sagot ng isang lalaki. Walang sinayang na oras si Marco. Tinungo niya ang kuta ng mga tulisan nang walang dalang armas. 7 silang lahat. Tulog ang 6 habang ang isa ay nagbabantay. Nilapitan ni Marco ang gwardya at sa isang napakalakas na suntok, nawasak ang mukha nito. Dahil sa kapangyarihan ng mutya na ibinaon niya sa isang bahagi ng kanyang katawan, ang kanyang mga kamao ay naging kasing tigas ng bakal. Isa-isa niyang pinatumba ang mga tulisan habang tulog ang mga ito. Hindi niya pinatay ang pinuno. Sa halip, sinipa niya to hanggang sa magising. Nang makita ng pinuno ang sinapit ng mga kasama, bumunot ito ng baril at pinaputukan si Marco. Ngunit ang mga bala ay tumatalbog lamang sa balat ng panday. Hinablot ni Marco ang buhok ng pinuno at iniharap sa kanya. Ano? May naaalala ka ba? Buhay ka? Paanong nangyari? Gulat na tanong ng tulisan. Hindi nyo makikita ang mutya sa katawan ko dahil ibinaon ko yun sa aking ari. Iyon ang nagligtas sa akin noong barilin nyo kami ng kaibigan ko. Sagot ni Marco habang kinakaladkad ang lalaki pabalik sa sityo. Pagdating sa harap ng kabaong ni Buknoy, pilit niyang idinungaw ang mukha ng pinuno sa bata. Buknoy, kung hindi ka kayang ipaghigante ng mga kabaryo mo rito, ako ang gagawa para sa'yo. Sa harap ng lahat, paulit-ulit na sinuntok ng panday ang mukha ng pinuno hanggang sa madurog ang bungo nito. Matapos ang madugong paghihigante, malungkot na nilisan ni Marco ang sityo Amurao kinaumagahan upang kalimutan ang lahat. Ngunit habang buhay nang nakatatak sa alaala ng mga taga-sityo, ang panday na nagtataglay ng ngutya sa kanyang pagkalalaki.